Si Robby. Wow. And I say, you look wonderful tonight. We go to a party, and everyone turns to see this beautiful lady is walking along with me, and she asks me, do I feel alright? And I say, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I've seen the love in your eyes, and the wonder all around. It's just you just don't realize how much I love you. I'm gonna make you hate. So I give her that cocky. She asks me to bed, and I'll tell her as I turn off the light, I say, my darling, you look wonderful tonight. Oh, my darling, you look wonderful tonight. Yan po ang inihahatid kong awit sa inyong lahat. Kapag ako po'y I'm feeling wonderful tonight. Una po sa lahat, magbigay-pugay lang po ako sa ating Panginoong may likha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Pagbati po ng kapayapaan at pagpapala ng Panginoong Diyos sa inyong lahat. Mga mahal kong genuine Ilocano! Isa pong kaligayahan para sa akin ang nandito sa inyong harapan. Ako po'y nagkaroon na ng ilang minuto sa aking pagkanta. Pinagtiisan niyo po yung boses ko. Maraming salamat po. Ako po'y nagpapasalamat unang-una kay Apo Bongbong Marcos. Pangalawa po, sa anak ng aking pinuno, na akin pong binigay ang aking 6 na taon ng buhay ko, Miss Sara Duterte. At sa lahat po ng mga senador, mabuhay po kayong lahat. Mga kababayan kong Ilocano, nasabi na po nila lahat ang magagandang bagay. At yun po ay susundan ko kung ako'y papalarin. Isa lang po ang hihilingin ko sa inyo.
24 po ang senador. Meron na pong 12 doon. Ang kalungkutan lang po dyan, wala pong isang Muslim. Nandito po, sa kaliwa ko, marami pong mga Muslim dito. Gusto ko pong malaman po ninyo, sa populasyon ng Pilipinas, 15% po dyan ang Muslim. Ngunit nakakalungkot po, magmula po noong 1995, wala na pong naging Muslim na senador. Kaya mga mahal kong kailihan, ako po'y mag-a-apply sa inyo. At pinapangako ko po sa inyo, kung ano po ang mga naumpisahan ni Apo Lakay Ferte, katulad po ng Tripoli Agreement, yan po ang isang pinakamagandang agreement na naibigay sa mga Muslim. At utang na loob po namin yan sa inyo, Pamilyang Marcos. At itinuloy po yan. Yung Tripoli Agreement, nanganak po yan at naging Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. At yan naman po ay utang ng mga Muslim kay Presidente Duterte. Kaya po, kaming mga Muslim, ang aming katapatan ay ibinubuhos po namin sa 2 taong ito. Sapagkat nakikita po namin na ang pag-asa ng kapayapaan ay walang iba kundi nasa kamay ng ating future President Bongbong Marcos at sa kamay po ng ating future Vice President Sara Duterte. Kaya sana po mga mahal kong kailian, huwag niyo pong kalimutan, number 49, Robin Hood Bad Boy Padilla. Maraming salamat po. Sa miweng